So karon akong itudlo saon ni siya nga makabuhat kag inani sa Facebook kani nga naay link, then learn how to build wealth, or then register now for free webinar, hurry, limited slots only. So yun sa man ako ni siya pagbuhat. Ibat na ko ni siya gamit ang Dominate tool sa IMG tool. First is madata sa Dominate. So, pinakauna nga buhatan is money sa pre-recorded events. Click pre-recorded events. Then, add new pre-recorded webinar. So, magpili dahil sa video ang imong ipa-display sa imong webinar. Kaning IMG Membership Orientation by Sir Joanne. Na magpili lang. So, taning kanitong i-select. Example, IMG Membership Orientation by Joanne de las Peñas 2. So, ang iyang duration is 56 minutes ni siya nga video. Ni Sir Joanne. So, offer presets. So, pwede sad ka magpili kung saan ma-display sa ubos sa video ni Sir Joanne na link. So, pwede turning point, Kaiser, 10M 2025, then IMG benefit checklist, top membership benefits. So, akong pili on is kaning turning point. Isya na to, turning point. Mag-offer din ka og 5 minutes. Success stories dahil ang upper bottom sa ubos sa video ni Sir Joanne. So, ang link ani is mo ni siya. Imong code tapos TP. So, na basic configuration. So, learn how money works. So, ano ang webinar title? Pwede ra po na kaning how money works. Pwede ra siya inana ang imong title. Depende sa imo kung sa imo i-title, webinar title. Or mas okay is IMG membership orientation. Pwede po ka mag-imog other description na imong gusto kung unsang imong gusto nga content. So, dili ita og just in time. So, ibutang diri ba niya ang pinaka-nindot na features kay makapili man ang imong audience kung usas nga sa time mo tanaw sa iyang sa webinar. This feature mimics a scenario where the user lands the decision page barely a few minutes before your next available decision. So, pwede siya makapili. Kung pwede siya makatanaw, so pwede pa siya makapili og another oras na matanaw niya. So, wala lang na ko ni siya gi-click. Every next available decision, 15, 30, 45. Then, pwede siya watch replay. Kung wala siya nakakita, may email na pwede siya nga maka-watch of this na autoresponder. Once makasubscribe na siya, so mo automatic na din siya nga mo send sa iyang email na naka-register. So display schedule. So pwede ni may display ang schedule sa next available schedule. So can display 3. Then short-term registration, kani siya pangkuanan ni siya one time lang ni siya registration. So mission man niya to, so isang kinsa pwede ma-register. So mani siyang do not block lang akong ipili. Block holidays, kung gusto ka mag-block holidays, then click submit.
So, money at gibuhat, just in time. Learn how money works. Then, click dahil ang build opt-in panel. Step 2, choose a template. So, kani akong gipili, kaning create IMG Auto Webinar Tagalog. Tagalog ni siya. So, there is a site configuration, mamili tag domain. So, akong ipili on is img.com, then how money works. So, mana siyang site ID, how money works. Mana siya. Auto webinar. So, duha naman ni siya. Kaning IMG membership orientation. Then, membership benefit checklist. Pwede rapod nga wala. Walay kuan link. So, masyara man siya. Then, ani mo siya isulod iyang mga email, ang mga gather ni mga data. So, isulod na ko siya sa IMG list. So, click submit. Success! Congratulations! You have now created panel pages. So, open site now. Then, gusto naman siya i-share sa Facebook. Choose thumbnail. Kung nakay-customize nga thumbnail, so learn how money works. So, nakay thumbnail, choose. Then, sa meta title, learn how money works. So, they just so, mo ang thumbnail nga mo display once i-share na nimo siya sa Facebook. So, register now. Hurry. Limited. That only. So, pwede ra sa meta keywords, wala na, blank na ni other, blank na pwede siya, blank. Click, update, and share. So, yeah, page settings updated. So, pwede na ito na i-share sa Facebook. Waiting, kind of loading. Huh? So, pwede natin siya ma-share sa newsfeed or story. So, pwede po sa friends timeline, pwede po sa group. I-click lang niyo siya in event, share na page yung money, share in a private message. Pwede lang yapon. So, ito i-share sa newsfeed or story. Learn how money works. You want to know how do you want to know how money works? Register now. Or message me that me slash Ronilyn pwede po naman siya patang 30 and by 30 financial
Jersey. So click, don't forget to click your story para ma-share po siya sa story. Click post on Facebook. Post to Facebook. Done. So, tanaw na to siya sa Facebook. Isa ilagway. So, refresh. So, loading pa siya. Wala nakita ang image. So, na-post na. Check na ito. Nara siya. Click. At ang i-dry run. So, isa ang result. So, money siya ang resulta sa atong gibuhat. The secret to building your financial future. Adere. So, after na, ikot niya, register na. IMG membership presentation. So, mauni siya ang katong libutang nato. Nadere. Name, email, register ta example. Ini. Ronilyn, number. Then, tara. Every 15 minutes. 15, 8:30, 8:35. Good.
Then, register. Oh, congrats, you are booked for the webinar. So, magulat siya na ini. Ano siya? Kay just in time, mani siya. Kung piliin mo ang instant siya mo diri sa webinar. That's all. Thank you.